tayo, Mat! Woohoo! Yan guys, pupunta kami ngayon sa Ilog, Carayan. Mamamana. Yung medyo mataas tong lakaran dito. Madulas. Yun o. Ayun nyo ay! Okay. Hay ka matay ko ah! Vlog tayo! Aghay ka! Kabutong mal! Pagnan tayo! Okay, may kaglis ka to'y matugam tukal mo. Batukam. Batukam. Ha? Tadi baba. Ukin nanti lalaglag to. Ay, Apo Diyos. Madisgrasya ka, matukol tabutom. Gitira. Nagdakal! Nagdakal! Ano ba ito rin tayo? Tulog di baba? Ada si Dana tayo? Deng? Si Dana? Dita! Batukon! Batukon? Ate Panam? Siap, batuk ka! Udah! Batuk ka! Agis ka meron din! Agis ka! Ganda glass na eh! Ganda glass na! Oh! Okay, tira! Tira! Ang taubo mo! Mabalin! Tengah? Babayay. Kenapa aja baba? Ito. Tingnan tingay. Ayo, may hawak na sandat ha.
Tila mo pagpagnaam. Ayun na, ayun na. Ayun na. Nagsamag tidalan. Ayun mo nga ito, Babs. Oh, ito, Babs. Ayun mo. Pira kagaglis. Dore lag-pigargar titumong ko yung ag-pigargar titumong ko nga. Tagnan nyo ay. Ba't amo pag naakaw? Okay. Tila pagpagnan niyo. Sila mo pagpapanantayon. Naganda ng pier na eh.
Okay. Nabanno ka kan? Ha? Nagigyan ta? Bata, haji tangki. Ada yung sabay ba't? Level 15 drop. Ha? Ne, okay na, 15 minutes na. Nagatidugan ti ko tayo, vlog. 15. Tiabot ko ato ti may sa oras. Bye. Sige na! Nakagagawin ko yung tamak eh. Pwede may pagko. Ganito kahirap. Lagi din nagigit ka kami niya. Oh yeah! Ya. Ano yan? Ano yan? Okay, ang disgata. Ito, ito. Disgata siya katabok. Ha? Aumpay ka nun tayo. Make-up ko po. Nagngangato nga banbantay. Ano ko dalan ito? Naganda ka. Tingnan. Robin ka na. Nagatigdogon niya, okay, 20 minutes eh. Umabot sa may sa oras.
Ano kung mga pinandaman? Ang dami-dalang taas ba? Ha? Dalang kumabot ka? Ito ka magdan? Diba? Ha? Ito ka magdamdaman? Ito ka rin tayo? Yes, tayo. Ha? Tayo. Tayo? Oo, dalan to yan? Para ka ba? Pana? Tumpok ka man dyan? I-video ka! I-video ka! Tumpok ka dyan! Ikang kalima! Ulit ka tawa na. Kau mo dalan dyan eh. Yeah, dalan dito. Sige, muna kayo. Tama. Kabubutong apok. Basit lang ang kamalim. Disgrasya. Carayan Falls. Artite Carayan Falls. Black shoes ko, na idulin. Tama, ay pagod. Tetimayat na pagdigusan. Toy. Lagi dito. Ayaw na lagi dito. Ano? Tupukan! Woo! Tupukuman! Siya! Sige!
ka pupunta ng gym? Ha? Ingat ko dyan. Dalan din eh. Kaya ganit brown. Yung dragon tail. Ito. Ha? Dragon tail. Ayan. Dragon set? Hoy! Ay, bulis ko na tayo. Kaya mo na ka na eh. Dapanam oh. Basta may pan. Pagalit ko raw. Tila pag supsupukan nyo, okay. Ito nakitin. Bakit ito ba ito pinaggalngal mo? Hey! Hey! Hindi ka na thumbnail. Woo! Hindi ka thumbnail. Yeah. Hindi. Thumbnail. Yeah. Tuh kata. Woo! Balik ke tempat ni bang. Kasih besar. Hey. Hah? Let's go! Bakit mabasaan? Lagi sila. Siya. Lamig na.
Diyan ako nagbanda dyan. Tarin ka. Woo! Wala po basta. Ada! Awa! Basta apa yung brief ko. Uy, okay naman ba sa cellphone? Hoy! Five! Minit tayo pang minit ako sa alaka! Oh, yung siya na sinilas. Saan sa matinag? Kamatin na. Ha? Okay, dive! Ano nagkabang? Nga, tingin eh. Ito. Lupok mo. Lalupot sila kay! Agad ka, win na saan? Dive! Yeah. Ne? Nanukol. Nanukol. Hindi maganda man guys. Diyan. Pwede dadalan ta? Ha? Dadalan dyan? Da? Ayaw pagnantay tin eh. Sana nga daw. Hindi.
Yan, kayo. Dito magdan? Gibadong ta nga eh. Ha? Ay, gibadong pa eh. Ha? Gibadong nga eh. Bagnan? Wan. Hindi ko lang ah. Hindi ka na. Yan, nagkatayo mo. Tara mga eh. Bagnan? Pag may sa oras TV John. Nonag? Trabaho? Trabaho ata? Tupo ka makamit. Tupo ka. Ha? Tupo ka. Ha? Tupo ka. Tumpaw ka mo lang ata? Ha? Tumpaw ka mo lang. Oh! Matintag kayo ng eh. Yung okay na nga, Brett! Yeah! Pero madalang siya yun. Yay! kurang kurang sintron sa brick mo. Oh! Woo! Hey! Nakaset na. Lagto! Ha? Lagto! Masakay na. Awan! Hey! Tiya! Ang gamay ka data! Oh, yes lang. Bawis ka! Tukoy na eh. Alam. Makabilan sa mo. Tanong niya. Kira-kira na. Nagbati mo lang, tagagal mo. Gagal ka. Gagal ka! Yan, tukuta mga kamay. Tukuta. Hey! Hey! Yay!
Mayay! Ang may kakalita! Makamit ka! Ito dinagtagsi na eh. Okay, tara! Dive! Ha? Ito ka. Kaya. Dive! Ay, okay. Okay! Wala, double-double tayo. Dive! Double-double. Nagdagatan. Wala na lang baga. Hey! Hey! Ha? Ala ka lang. Ala ka. Ala. Ala ka lang, girl. Ha? Yeah! Tira! Kasla aso nga limbag ka tayo. Oh, kalalama. Kasla aso nga limbag tao. Kaya, Okay. Tanay. Tanay. bye! Okay na ka? Kuya lang ya. Okay na, nagtaksi ka, may surot ah. Ay! Basta! Mereka! May suro na at delikado. Tanay, bakit?
Yan. Ha? Cellphone, cellphone, cellphone. Yan. Ayan.